kaya magpasalamat ka. Buti na lang kahit papano ay aming naunawaan. Ang buhay ay mahalaga kaya dapat itong ingatan. Kaya kami nagpapasalamat sa liwanag ng gabay, pagkat kami ay nagising sa matagal na pagkakaingay. Mula ang aming diwa at handa na maglakbay. Ang aming kamalayan, tangan ng pag-ibig kung taglay ng puso ang gagamitin ninyong mararamdaman. Ang puro naming intensyon na pangalahatan ng kapakanan ang aming layunin ay ang pag-ilog ng lahat. Ng pagmimilayan, nalalaman mo ang ugat. Walin maging matapat at makontente ka lang sa sapat.